pamilya ko. Ayoko makakasakit ng damdamin, ayoko muling makakasakit ng pagkatao, dahil swear to God, lahat ng kulungan natikman ko na. Nay, magandang hapon po. Magandang hapon din po, kuya. Kumusta po? Wala naman po, okay lang. Bibigyan mo pera? Bibigyan ka namin ng maagang handog na grocery. Grocery lang, wala pa masahe. Ayaw mo ng grocery? Gusto ko rin ng grocery, pero may bigas na yun. Oo. Ilang kilo? Basta may bigas, may gatas, may kape, may asukal, may biskwit. O, saan ka pa? May lata pa. Lata? Di lata, hindi lata. Alam ko may latang luto. Di lata na. Tag dito. Nakalata, di ko pumili pa. Hindi Yung naman. siyempre, yung mas maganda yung fresh na fruit salad. Pamas mong handog, yun dapat Nako. yun. Yung mga Nako. fruit salad natin, di ba? Oo. Wala tayong fruit salad eh. Fruit salad ang gusto nyo. Hindi, okay lang po yun, sa susunod na lang kung pamamas sila. Kung magkakaroon po muli sila. Pero bago tayo magsimula, ano pong pangalan nyo? Janet po. Sa Janet? Pagkita po. Taga saan kayo? Mindanao. Mindanao. Ilang taon na po kayo? Matanda na ako, sir. 48. Oo. 84 na po. Nasaan ang pamilya nyo po? Blind out, walang pamilyang pinag-isa. Bali kayo lang. Mukhang masayain kayo ah. Eh kasi naman po, kasi naman tignan ko yung problema dinadala ko, walang makakatulong sa akin. Oo. Eh yung mga yan, puro yung mga action. Action star. Oo, puro lagi silang bida. Ayun. Pagdating sa mga infection, sila ako lagi kontrabida. Oo. Ganun ang palaging pamamaraan. Nakakataan. Sir, basa na tayo. Maambon. Saan ka pupunta? Doon, sa gilid. Pero babuhatin ko muna po. Tulungan ka namin. Hindi na po, maraming salamat po. Ayan, dito namin natagpuan si Naiche. Anong pangalan? Janet. Janet. Grabe yung pangalan. Sosyal ah. Hindi social. Pangmayaman. Pangmayaman na yung pangalan. Pero Janet. hindi, para na lang yan. Janet. Pag mahirap, Janet. Janet. Pero pag sosyal, Hindi na social. Hindi, pag sa social, hindi nga paano yung kanina? Ang accent talaga ng pronunciation ng pangalan ko, Ay, Janet. Yan, Kasi JS yun eh. Pero pag, sige, punta tayo doon kasi. pag ano lang Tara, ang tara, tara. spelling natin. Ano yan? Pang Bisaya, ano? Kalakal. Bisaya si Juan. Sige, tulungan na lang kita. Hindi, kuya, hindi niyo po kaya yung bigat. Ang bigat po kaya, doble pa sa'yo. Ayan. Ayan lang. Dadalhin mo rin. Opo. Kuhan mo pati yung isa. Sundan natin si Ma'am Janet. Sabi niya kanina, Janet, pang sosyal. Bibigyan natin si Ate Janet ng maagang handog ni Kaagapay. Dito, okay na siguro. Sana dito. Dito, doon. Wala lang yung wala akong walang halo. Dito lang po ako Dito, okay na. Sige, sige. Ayan. Ayan, si Kaagapay, tinulungan na niya si... Pero parang may naiwan pa yata doon. Meron pa po. Sige, babalikan mo. Ayan, babalikan daw niya. Hintayin natin siya dito, may naiwan. Ito yung magamit niya. Dala-dala niya mga gamit. At kanina, napansin ko, nagsasalita siyang mag-isa. Pero parang nakakaaliw na Ito po, makalingap sasalita. yung Ayan yung ibibigay po ni ibibigay natin. Kaagapay. Umaambon na ngayon. Mulan na naman. Umulan. Mano na Lumakas. naman yung Ayan. natin nito. Bibigyan niya ng grocery. Tuwang-tuwa kanina. Tuwang-tuwa siya. Ayan po. Medyo siguro na-depress si ate. Kasi sa yung kanina nakita namin siya nagsasalita talaga na parang may kausap. Tsaka nag-isa lang daw siya sa buhay, taga Mindanao. So yun, parang na-depress lang yun si ate. So ginagawa lang niya dito, nangangalakal po. Pasensya po na ano kami kasi yung ulan. Ayan. Buti na lang din may dala kaming payong. Kasi alam niyo naman mga kalingap na ayun po, parating na po. galing tayo sa sakit. Tapos ito lumabas kami
saktong may ulan na naman. Yan. Parating na si Ate Janet. Bakit po? Ate Janet, ayan. Taga, saan ka sa Mindanao, ate? Ako po, sa Bonifacio po. Bonifacio. Saan yan? Sa? Mindanao mismo. Occidental. Oxygen. Hindi Oriental Occidental. Occidental. Osamis. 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 Hindi Misamis Kasi Oo. dalawa ang Misamis natin, Occidental. Sa Oriental. Ang Oriental. Tapos ang ano po natin Cagayan. huli lang Misamis. Mayor Tani, tsaka tayo. So ngayon, ito, may dala si Kaagapay na... Ayan, Ate Janet, may may bigay po ako sa iyo. Opo. Kahit munting tulong. Taga Mindanao din po ako. Saan po kayo, sir? Marawi. Marawi na, nakarating po din ako doon. So ito lang sa ngayon muna, ate, ito yung pasalamatan natin na bigay ng biyaya ng Diyos. Ayan, kahit pa paano, may bigas dyan, sardinas at saka noodles, kape, Gatas. pasukan. So kahit kahit munti lang ito, pasalamatan natin. Ito ay galing din po kay pinagsama ko na pinapamigay ni Kuya Ban and si Ate Bel. Si Ate Bel, taga Mindanao rin po So yan. ano po yung ano ng agency? Ano lang po, Sa DOL? hindi, sa Kaagapay lang Ang po. kaagapay sa mga mahihirap. So, tumutulong kami sa mga homeless, mga ngalakal, ganun. Kasi karamihan naman talaga dito mga homeless nangangalakal. So, kailan Buti nga sila, meron na silang tarima, meron na silang, sana sa susunod yung pagbabalik, request ko lang, kahit man lang sana gulong. Anong gulong? Gulong para sa kargon. Bakit may kariton po kayo Hindi. na... Ninakaw kasi. Kung i-request ko sa inyo naman sidecar, baka manakaw ulit. Kaya mas maganda yung gulong, ang gulong. Gulong lang. Gulong lang ako nang bahala sa mga ganyan. Kasi marami tayong na gumagawa ng building. Pwede natin hingian kahit sa paano. Yung mga tapon-tapon. Kagaya pa rin yung mga siya daw reject. magpo-customize. Kagaya niyan, mga reject na ganyan. Pwede natin gawan ng paraan para mahingi natin. Diba? Saan ka po lagi, ate? Dito lang, pag nagpapahinga ako sa tanghali, inaabot ako dito minsan pinakamahabang oras kong pinatalimaan yan. Mga Pero saan ka na natutulog? kung saan lang. Para lang mayroon Wala talagang walang direction. permanent na ano. So, paano mo ka ba kaya napunta mangupahan. dito? Paano ka ba napunta dito sa Manila? Nakikiapay lang. Hindi, I mean, Nakikisuyo. nung galing ka sa Mindanao, kailan ka galing ng Mindanao? Matagal na po. Galing po din ako sa may bahay. Kali nga, kung saan na, pero kung gusto gusto mo sa na. Wala ka bang anak? Walang... Malalaki na po. Nasaan pa sila? Hindi ko na alam kung nasaan sila ngayon nakadistin. Matrapa, malalayo sila lahat. Hindi Hindi sa ka- Maynila, wala akong alam. Wala akong natandang address na dapat ko silang hanapin. Pero hindi ka nila hinahanap. Hindi ko rin alam. Dahil wala naman akong pakialam na sa kanila. Malalaki na. May sarili na silang pamilya. Ayokong magiging panggulo sa buhay nila. Dahil alam mo kung bakit. Hindi tama yung ikaw mismo makipagdudulan na magulang ninyo ako. Dapat ako nagkamulatan yung nanay. Dapat umalis na. Dito ako makikipagsiksikan sa inyo. Walang magagawa ang magiging asawa mo. Ganon. Wala akong napakialam kung anong gusto ng anak ko. Hindi, pero bilang isang anak, dapat kung walang... Hindi, depende yon. Bilang isang anak, alam niya kung anong nararamdaman niya, kung totoo niya ina o hindi. Kung saan talagang ulang tintig ng action mo sa dugo mo, di ba? pero dapat yung anak Oo, inaalagaan kaya ng nga, nanay. marami kasi tayong dapat pag-uusapan na dapat hindi lang usap agad at pag harap mo sa akin gusto ko po muna. Oo. Sa totoo lang bilang isang ina ha. May pinagdadaanan pala si... Masama talagang pinagdadaanan ko. Alam mo ba yun? Kaya mahirap. Kasi ayoko naman, kaya ko itayo ang buhay ko, sarili ko totoo. Kasi meron ako wala,
ganun pa rin ang pagkatao ko. Mm. Kaya kong magganap pero wala akong taong sinasagaban kahit kanino Mm. man. Maganda yan. Diba nakikibaba lang, makiki-excuse lang ako. Sana no, sa mga taong natatamaan sa mga sinasabi ko. Kasi mahirap nagdadama yung pamilya ko. Mm. Ayoko makakasakit ng damdamin, ayoko muling makakasakit ng pagkatao. Dahil swear to God, lahat ng kulungan natikman ko na. Bakit? Dahil sa pagpaproteksyon sa hindi naman nila ginagawa. Akala nila, ako yun. Natural, walang mga malay tao pa yung mga bata ko. Bata pa rin ng isipan, di ba? Minulat nyo sa katotohanan. Turo kayo ng turo na hindi naman totoo. Sino ngayon ang nagdurusa? Yung totoo ng ina. Diba? Kaya nyo bang gawin na gano'n yun? Eh, ikaw nga punyeta ka eh. Sarili mong anak, alam ko ikaw mismo ang nagluwad. Kung ano yung pinagdaanan mong pagkukuha mo, ganyan din may ibang anak mo. Kaya itsipwera lang at tabi-tabi lang talaga. Mm. Hindi ganun ang ginagawa ko sa pagpapalaki ng mga anak ko. Kahit wala ako o meron man sila, ganun pa rin. Kaya natin kumain na kahit galing sa basurahan. Mm. Grabe pala. Pero ngayon ayaw mo bang makausap yung anak mo? Hindi okay lang kasi nagkaroon na kami ng usapan eh. Hmm. Yung manugang ko dati, yung ex yung hindi niya tanggap yung anak ko. Then alam niya buhay na pinagdaanan namin. Kaya walang sapilitan. Bakit may pagdudulan yung anak ko? Hindi naman ako ang lumandi sa anak mo. Ikaw ang lumapit sa anak ko. Kaya ikaw rin dapat ang humiwalay. Dahil siyempre, para sa kahihiyan, takpan, wala akong magagawa. Yan ang gusto ng anak ko. Okay lang. Pero pag unang magreklamo kayo, wala rin akong magagawa. Kung anong gusto nyo, desisyon nyo yan, yun pa rin ang desisyon ko. Hamig ko ulit. Ganun lang ako makikipag-usap. Napakasimple, wala akong equity, dahil Muslim ako, ginto, ganyan. Hindi ako nang gagawin, hindi ko binubugaw yung pagkatao ng anak ko. Ang Muslim ba yung napangasawa ng anak mo? Hindi, nagpapanggap, magmo-Muslim pa yan. Pero ako nagpapanggap din ako na hindi ako Muslim. Pero alam ko ang patakaran. Muslim ka ba? Hindi nga ako Muslim, pero alam ko ang patakaran ng pagka-Muslim. Oo. Nakuha mo ba ako? Oo. Okay. At taga Mindanao ako, Oo. pero hindi ako Muslim. Mm. Pero alam ko ang patakaran lahat ng relihiyon. Mm. Kung anong dapat, anong bawal, anong meron. May pinag-aralan siya. Hindi ako Huh? wala akong pinag-aralan pati. Si Ma'am Janet. Kanina sa show lang ako Ma'am Janet. Ah. Wala rin akong pinag-aralan. Oo. Kaya siguro masasabi nyo na isa ako sa mga nagrarally sa mga balikundaan. Mm. Yun lang, tapos na tayo. Oo. Ayun. At least, Maraming salamat po. naikwento ni... Hindi, binigyan ko lang kayo ng protection para kung sakaling maganon man, alam kong saan mo kami, pwede ko i-face out sa'yo ang mga sinasabi ko. Mm. Kung bakit pumotok ng ganun ulit. Mm. Ha? Sige, Yun lang, tapos. sige ate, ayan. Oo, yan pero- po yung, ano. Grabe yung kwento ni Oo, Ma'am kasi Janet. Meron... na ganyan ako. Yung bang, Oo. na-surprise ako na parang, nakakadiri yata pagbaba ngayon. Parang nakakatakot. Parang lahat natatakot na sa loob na ng bahay. Oo. Lahat bawal. Oo. Kasi si ganito, ganyan na, ganyan. Tapos sa akin, pag ako wala ang mga bunganga nila, para sila mga ba't sila nagtatago sa katotohanan? Ano ba ako? Taga-suporta lang naman. Oo. Ayun. Sige, anyway, nagpapasalamat po kami at isa ka sa pinagpala ngayong araw dahil meron kang Bigas ka. may groceries, Mhm. bigas. Kanina sinasabi mo gusto mo ng fruit salad. Mhm. Eh wala naman tayo mabibili ng fruit salad dito. Kan ha? Kan. Oh. Yung can na fruit salad. Hindi, yung 2 days? dol na kasi nasanay kami dati sa Mm. mga ganun na patakala. Maaga pala nagbibigay na ng ticket parapol. Doon sa CICC. Eh ngayon, syempre,
ang haba ng ano natin, di ba? Wala na tayong mahingian ng tulong. Oo. Kahit nga ako, kung sobra-sobra ako, nagpapaano nga ako, ate sa'yo na lang to. O ate sa'yo na lang to. Pero ngayon wala tayo pare-pareho. Kahit Oo. basurera lang ako, meron din naman akong puso, hindi ba to? Oo, tama. Hindi puso ang bato. Tama yan, tayo din naman mga Tama. Kahit mahihirap pare-pareho yun. lang tayong patay gutom, pero ibig sabihin, natitikman ng mga mayayaman, di ba? Pero ngayon wala akong magagawa, hindi tayo nakakalapit doon. Kahit sila nakahapit, sobra-sobra din ang panghahapit nila. Ang dami rin lang nakaligtaan sa pamumuhay nila. Ganun lang lagi ang ano ko. Sinasagot ko sa kanila. Dahil baka akala nila, porkit mayroon ka lahat araw-araw pwede ka nakahingi. Libre. Hindi pwede nang ganun yun. Noon yun. Iba na ngayon kaysa noon. Ang 2022, ibig sabihin na ang dalawa natuto na. Ate, paano kung kunwari may magpaabot ulit sa'yo ng tulong? Paano ka namin mahanap? Depende po. Kung talagang wag niyong papasa kahit kanino. Tingnan niyo muna yung tao. Kung nagkapagkakatiwalaan o hindi. Hindi, siyempre, kung Huwag na po kayo makikibaba na kung i-keep nyo na lang, tago nyo na lang po. Basta susunod natin pagkikita, buo pa yan. Ganun na yun. Huwag nyo na lang kung attention na mayroon pang mali. Akong ganun. Hindi po, in case lang na magkakuslay ulit tayo ng daan. Doon mo na lang ako bigyan. Huwag na tayo magpilitan na saan, ganito. Dahil wala akong sariling tahanan, wala akong solution eh. Maawa ka sa akin, mahirap maghanap ng Tama, di ba? maghintay sa kawalan. Pag nakita ka namin ulit, kung mayroon Depende. kasi palagi naman kami may dala-dalang grocery, pinamimigay talaga namin, karamihan sa mga lakal talaga. Ngayon, eto hindi po ito pangangampanya dahil hindi po Alam kami... ko po yun. Wala po kasi kahit Oo. sila Joseph Oo. Sila ganito, anak ni Joseph, isa sa mga kaibigan Oo. naging tropa. Oo. Hindi ako nagmamalaki. Alam nila yun, hindi ako bumuboto. Oh, tsaka hindi po ito talaga at mga kwan lang po, mga tao lang po kami na Kaya nga nagbibigay lang po talaga ng katusa katulad ninyo. Ngayon po, ano po masasabi niyo po sa natanggap niyo? Maraming salamat po sa sa pakikitungo niyo sa mga mahihirap. Oo. Okay, po. Mahirap man po tanggapin ang katotohanan, pero maraming salamat. Oh, hindi po. Salamat din po dahil pinaunlakan nyo kami. Nakausap namin kayo at nabigyan nyo kami ng mga idea. Kwento ninyo. Maraming salamat. Doon po. Mabuhay po kayo. Ay sana po iunlad po ng ating kabuhayan na sa totoong pamumuhay natin ng isina. Salamat po. maraming salamat po sa kay Tita Bel and kay Kuya Bal na may nabigyan tayo ng munting tulong tulad ni ate na nag-isa lang sa buhay at pag-alagala daw dito sa Manila. So namamasura na lang po. So ayan po, binigyan natin yung munting ayuda natin. Ayan, maraming salamat po sa mga sumusuporta. Ano naman si ate, masaya siyang kausap. Pero ramdam Ibo po talaga ako. Oo, pero ramdam ko na may kumikirot pa rin sa puso niya. Kasi yung puso ng isang ina, malalaman mo talaga na kapag may pinagdadaanan sa buhay. So yan po mga kalingap, maraming salamat po ulit sa suporta. And kami na po aalis muna at umuulan na naman, sana hindi po tayo magkasakit ulit. Ayan, maraming salamat po Ate Janet. Po, maraming salamat. Ayan, oh, Ingat po kayo. ingat, bye bye.